Happy Father's Day! 2.5. May gift ako sa kanya. Yung gift ko sa'yo, ikaw mag-a-assemble. Office chair siya. Kasi ginagamit niya yung dining chair na ano. Kaya ako bumili ng ganyan chair para yung dining chair natin mabalik na. Yan. Kung ayaw mo, di ako gagamit. Mag-thank you ka naman. Thank you. Sabi ng Toby. Open na natin ang ating boss chair. One yellow. Wow, color black. Ito na ang ating boss chair. Na-assemble na natin. Ito yung manual. Yung manual na punit. Ship! Saan yung step 1? Labas mo muna lahat. Step 1, lalagay mo na yung mga gulong. Parang dami naman pa. Ilan yan? Ito yung gas lift into the base. Insert the gas lift into the base. Facing you. Place swivel plate.
Oh! On na. May charge pa ba? On. Ay, meron? Patingin nga, gumagalaw ba sa likod? Wala. So, isang ano lang, level lang. Patingin nga. Nagbabibrate siya eh. Oo nga, meron. Nagbabibrate. Siyempre, hindi nakikita sa camera. Pa-experience. Pa-experience naman pang massage. Feel na feel mo ah. Ano, nagustuhan mo ba yung regalo ko sa'yo? Parang napipilitan ka lang eh. Tama na. Paano pag nilock mo na? Pag-iilak mo, hindi yan. Nakalock na yan. Tapos, yung ano, ayan naman yun. Paano kapag tataas na? Tayo ka. Tatayo ka na. Ah, okay. Aba. Ako may pangkain pa ba nga patungan ng paa? Boss! May haircut. Wala na, hanggang ganyan lang yung kaya niya. Slip